in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be. Merry Christmas, we love you. Good morning, guys. Today is the December 7th and it's Tuesday and I'm going to school, but I'm not going to kindy anymore because I have to practice at that school. And when I'm big enough after Christmas, I'm going to a school and I have to learn there. And I need my school clothes because it's nearly Christmas. It's after my learning because I'm going to go to school next year, I think. Yes, next year. Good morning, guys. I'm getting Ang sinasabi niya, next year, mag-uniform na siya. Ngayon, nagpa-practice lang sila, yung mga kindi. Pinapractice sila sa school sila. Well, nag-start na last week para masanay na sila para next year, school na si Holly. School na si Holly. Yeah, and ito yung mga boys, kinuha na nila yung kanilang lunch. Ito na pala, gumawa ko ng ham and cheese. Ito yung lunch nila, same as the boys. And ito yung kanyang And my favorite snacks. Meron siyang, nakita niyo na to sa mga previous vlog. Wait, baby, I'm arranging it. Oh, we're still gonna finish. No, too much now, Baba. Gusto niya pa ng salt. Oh, you wanna swap? Yeah. Alright. Okay, you can swap. Kasi hindi na kasya. Yan yung kanyang snacks. May mga choices siya dyan. Minsan hindi niya naman nauubos yan, guys. Gusto ko lang may choices siya. Pero yung boys nauubos nila. And si Kuya, casual day. You're going now? We have to go now. Alright. Oh, it's okay. Si Sak, naka-uniform. Si Kuya, you have excursion, right? No. What? I have excursion. Yeah, but I thought you're going to... He has weeks. You're going... Si Sak, tomorrow pala si Kuya. Kaya naka-uniform si Sak kasi may excursion siya. May excursion si Saki boy. Punta sila sa tree house. So, kaya naka-uniform siya. Si Kuya, yeah, so, tomorrow Zachary can wear casual, right? Are you, Zach? Yeah. Oh, see you, Baba. Oh, so sweet. It's alright. Bye-bye. See you. Why are you wearing my slipper? See you, Zaki boy. Bye. Love you. Listen to the boys. Bye. Bye. Are you gonna ride the bike? No, they're just... No, Kuya Sang is just joking. Joke siya ni Kuya. Alis na mo sila, guys. Ako, magtutupi. Oh, that is still rock. Right. How about the CK? What's I that? get the CK there, the Calvin Klein. Where? On the bed. Ayaw ni dyan ng mga, yung hinol ko sa inyo nung nasa Adelaide kami, yung mga binili ko sa kanya, mga Tommy, tsaka Calvin Klein, ayaw niya. So, isend ko to sa Philippines. Lahat talaga eh. Send it to pa. O, send it daw ito kay pa. Hindi. Tinanggal niya sa damitan niya. And, naalala niyo, binilang ko siya nito. Yung sa Jeans West. Sana, feeling ko hindi niya nito magugustahan. Babe! I have something for you. I forgot. Yung mukha niya talaga. If you don't like it, it's alright because I can return it because it's just here. In the mail. Yes. If you don't like it. Can you try it on, please? Yung mukha. Sabi niya, wag ko na raw siyang bilhan ng damit. Siya na raw ang bahala sa damit niya. Just try it on, please. Patry ko muna sa kanya. Pero yung mukha niya, hindi masaya. Ayaw niya raw yung, ano? Alright? It's big now, that one, huh? It's not big. It's just the pattern, the color. Ayaw niya naman ng color. Yung pattern.
I can just return it. Stop buying me clothes. Okay, from now on, I'm not gonna buy you na rin ninyo. Na, Oh, that's ano, okay? all. Both of I'm them? gonna wear it. Stop buying me clothes. Alright, from now on, I'm not gonna buy you clothes. Unless I'm with you. Alright. Dapat kasama ko siya. So, do you want me to return that one? And get you shirt instead? I got shorts. So, just I don't need clothes, boy. return this. Where are you gonna return that? Just in marketplace. So, walay guys. I have to get you shorts because I cannot get the money back. Just exchange. Just shorts. What size are you? 36? Oh, shorts na lang guys. Oh, diba? Walay na naman. Shorts. Huh? You're not gonna get me shorts. Wrong. I just put it on the wrong way. You need clothes for Christmas party, Han. Black thing. Not that one. That's wala kasi hindi na wala talaga akong guys na pag-asa. Ito nilabas niya din. Ilagay daw to sa box. So ay nako. Ang hirap. Siguro nakita niyo ito before. Binili ko rin to kay Jan. Ngayon nilabas niya. Ilagay ko daw to sa box din. Ayun guys, bago pa. Same dito. Kung saan ko to nabili. Ito yata last year ko to binili sa kanya. Nasa damitan niya lang ngayon. Ayan. Nilabas niya, sabi niya, ibigay mo to sa sa Pinas. Hindi pa. And eto, nilabas niya rin. Maganda kaya, guys. Ayaw niya yung pattern daw. Sinuot niya lang to once, siguro twice. Same eto nung pinakita ko sa inyo na bago pa, na may tag pa. Iba lang yung kulay. So, yung guys. Sabi niya, eto pa. Hindi niya talaga bet. Gusto niya talaga yung mga sports na brand. So, wag na natin siyang ipilitin. So, tupiin ko lang. So, idagdag na natin to dito sa box. Wala. Wala ko mapuno na to. Bibili pa ako ng mga kape. Sana magkasya. Ayusin natin yan. Mamaya or next time. And ako magtupi muna ako. Diba? Sabi sa inyo magtutupi after. Then, alis ulit. Update guys, hindi ako nakaalis kasi si Johnny Boy ginanahan mag-declutter ng damit niya pero hindi niya ako pinavlog. Pero ipakita ko sa inyo yung mga tinanggal niyang mga damit sa kanyang closet and marami siyang tinanggal and halos lahat ng mga regalo ko sa kanya nung birthday niya, Christmas na once or twice niya lang nagamit and yung iba may tag pa. Pakita ko sa inyo. Siguro bukas. Ituloy ko na lang bukas yung vlog natin. Kasi alis tayo. Bukas talaga alis tayo. And, ang dinner namin ay pizza. Pizza. So, yun lang guys. Bukas na lang ulit. Good morning guys. The next day na to. Today is Wednesday, December 8. Ang breakfast ng mga bata ngayon ay wheat bix. Lahat sila may pasok. Ayan. We're going to have to say Saturday night with my friends. Saturday night? With your friends? Yeah. Who's your friends? Everyone in Adelaide. Are we? At Watermark. 7:30. Guys, narinig niyo naman si Jan. May dinner daw kami with friends sa Saturday. May ano kami guys, alis kami sa Friday. Punta kami ng Adelaide kasi nag-change yung plan about sa aming caravan. Dapat magpipili kami ng colors for our interior para sa caravan. Kaso nag-email yung kung saan namin bibilin yung caravan na dapat makapili na raw kami ngayong December kasi marami ang bumibili. So, kailangan namin na pumunta sa Adelaide ngayong Friday. Then, Saturday, pipili kami ng kulay para sa caravan. So, kuha muna tayo ng ano. Si Sak ayaw niya. Magagatas lang yan si Sak. How many you want, Iya?
1? Okay, 1. Minsan kasi 1.5. So, 1. So, magkikita-kita kami ng mga inday. So, late nyo naman sa mga papanood na aking vlog. Pero hindi na ganun ka-late, guys. Not that late anymore. Kasi nag-ano na ako, mag-edit na ako for December. Kasi ngayon, December 8. So, yeah. Nakapasok yung vlog ko sa December. Hindi siya ganun ka-late. How many sugar? Yeah, 1 teaspoon? I'm just gonna put 1 teaspoon. Kasi minsan si Jan ang gumagawa ng whippings nila eh. How many, honey, how many spoon do you put for the wheat bixan? What's that? Sugar. Only a little bit. Just 1 teaspoon like this? Nah. Just a little bit? Yeah, just a little bit. Like That's this? heaps. This? Not much. That's heaps. Is it? Oh, sorry. That's no, 2. Leave it. Here, I put it here. It's alright now. That's not. Okay. Oh, what is it? Kasi siya talaga ang gumagawa nito, hindi ako. Kasi dito ang breakfast ko. Fried rice ako. Oops. Say good morning to the people, Baba. Say good morning, people. Good morning, people. Hintayin pa tong lumambot. Yeah, why did you pay that? Yep. He is. Ito pala yung baon ng mga bata. Pizza. Kasi ito yung dinner namin kagabi. May tira pa. So, ito yung baon nila. Kasi sayang naman. Okay, balutin. Tapos na yung dalawa kumain, naubos nila. And eto, bubuksan ko na to si Uncle Tobis kasi naubos na yung isa. Kasi kinakain din nila to pagdating galing school. Ito yung yogurt na may iba-ibang flavor. What is that? Ilang piraso ba to? 18 pieces. 18 bars. Sak, what? Si Sak gusto. Honey, Sak? You want honey? Honey yogurt, Sak? Honeycomb. Yes, please. Mango for you, Holly. Strawberry for Kuya. Tapos meron silang potato sticks and fruit bar The red one. and fruits. The red one, alright. And brain food. Ang tawag nila dito ay brain food. And eto na, nilabas na ni Holly yung kanyang lunch box. Tingnan natin kung anong tira. So, eto yung kanyang laman. Linagay niya yung water bottle niya dito. Ayan, ubos guys. Ay, hindi. Merong tira. Ubos niya yung lunch niya. Meron siyang... I wanted that some. Oh, Georgia! To Holly, Merry Christmas and a Happy New Year from Georgia. Kaibigan niya to. Close friend niya yan. So, eto ang tira niya, oh. Meron siyang... She got one. Ang dami pa yung tira niya. Why you didn't eat this, Baba? Because... Wait, I didn't know I had those ones. What do you mean you didn't know? I didn't. Alright. Because You want this one? Okay. Gusto niya raw to. So, wag ko nang ilagay muna yung... I'm not gonna put this one, okay? Okay? Kasi meron ka pa eh. eat that one. Which one? You haven't eat this one yet. You have to eat that one. Ooh, yay, apple. Ay, yung ano niya, yung pizza niya. I want this one. This one. This one. Where's the apple for me? Yep. So, yan yung kay Holly. Yay. I already have yours. So, you want the red one? Yeah. I think it's in here. Yeah, I put it here. Oh, where is it? Lost it. I can't even show it. Wait, where's my picture? I think I put it Three here. apples. There's the 3 apples, Mom. Where's the red one? That red one. Yeah, I put it here. It's here. Gusto niya yung red. Strawberry kasi yan eh. Okay, apple.
Alright. I thought you meant the apple. So, ayan yung kanyang lunch. And snacks. I'm shaking when I did it. Well, I'm just gonna put this one just in case. Okay na yung masobrahan siya. Masobra. Okay na yung may sobra. Sorry, if I don't want it, that is. Now, babe. Yes, I am, hon. Go I early. look taller. Yeah. You look taller. Ayan yung damit na nabili namin sa Shein. Isa sa mga nabili sa Shein. Let me see, Baba. Show it to them. This looks like I'm gonna cut someone's hair. What? You like it? Ayan, oh. Ang partner nito, short. Kaso malamig ngayon. So, ito yung pinartner ko. Yung isa sa mga nabili din sa Shein. And, ayan, alis na siya. Bye. See you, Baba. Enjoy. Last day pala ni Holly. Mamaya pupunta ko sa school niya. That's mine now, Baba. Okay, see you, Sophie. Come on, Sophie. Go. Let's go. Cute ni Holly. Bye, Baba. Well, I ride the ride and just grow. Okay, may bilin siya, di ba? Yung t-shirt. Dapat kahapon kasi hindi ako pumunta kahapon. See ya. Shorts, because it's summer. Alright. Yes, sir. Mag-edit muna ako saglit, then alis. Tapos na ako mag-edit and uploading na siya. 1 hour and 29 minutes left. Time check is 8:58. Ang aga ko pala nagising kanina, mga 3:45. Kasi kagabi ang aga ko natulog. Sinabayan ko yung mga bata. Mga 8:30 kami natulog. And nag-alarm akong mga 3:45. Kasi sabi ko mag-i-edit ako. Kasi hindi ako nag-edit kagabi. So mag-i-edit ako sabi ko ng ganong oras para matapos ko siya ng maaga. So nag-stop lang ako nung binigyan ko ng breakfast yung mga bata. And ginawa yung lunch nila. Then after niya umalis, nag-edit ulit ako. Then, natapos natin ngayon uploading siya. Kasi alis tayo ngayon after kung makaayos, alis tayo. Magsampay muna ako kasi may nilabhan din ako. Magsampay muna, then alis tayo after. Kasi diba, dapat kahapon ako alis, hindi nangyari kasi si John, unplanned, nag-declutter siya mga damit. Ipakita ko sa inyo yung mga tinanggal niyang mga damit sa closet niya. And mamaya, pupunta ko sa school ni Holly kasi last day na ni Holly. May ano sila parang recognition, yung parang graduation na ano, kung sa atin graduation, pero ano lang naman, parang ceremony saglit. So pupunta ako doon mga dapat before 2 or 1:45 nandito na ako. Kaya dapat matapos ko yung dapat gawin sa month. So yun guys, so hintayin ko yung aking nilalabhan, then mag-ayos na ako habang hinihintay ko yun, tapos magsampay, tapos alis na tayo. 2:15 daw yung ano ni Holly sa school. Tapos na ako mag-ayos guys. And gamit ko pala yung fixing tint na kalimutan ko yung shade. Kasi mayroon siyang 7 shades ata. Tapos ilagay ko na lang dyan. Pero yan yung gamit natin. So masusubukan natin kung hindi siya mag-transfer sa mask. Kasi yun ang kiniklaim nila. Ano daw. Hindi siya magta-transfer sa mask. And speaking of my mask, ayan siya. Nilabang ko to, so wala siyang, meron siyang konti, kasi hindi naman natatanggal sa mga dati ko pa tong lipstick. And hinintay ko na lang yung aking wina-wash, kasi iniano ko pa siya, in-spin and drain para tuyong-tuyo talaga, or pigang-piga siya bago ko isampay. And meron pa 15 minutes left yung aking ina-upload. So yan, hintayin ko lang yung aking nilabhan. Then alis na tayo guys, o malulobat, palitan ko na yung ating battery. Naririnig yung washing. Ito yung, kinuha ko yung aking lip tint. Yung fixing tint. Ito yung shade niya is, ang liit. Cranberry plum. Ayan. So, yan yung itsura niya, guys. Oh. Ganda siya, diba? So, sana matapos na yung washing para makasampay na. Alis na tayo. Nagplansya tayo ng buhok. Diba? Okay. Ayan na yung aking mga isasampay. Kunin ko lang yung aking sombrero. Sombrero. Ayan. Pang sangga sa araw. Sampay muna tayo. Whoa, oh, oh. La, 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 oh, oh. La, la. Tapos na tayo magsampay, guys. And tinulungan tayo ni Johnny Boy. Kasi gusto niya na akong makaalis. Check ko lang yung aking ina-upload. Sana ready na siya. Para makaalis na tayo. Okay. Alright, okay.
Public ko lang to guys. Ayan. Okay na siya guys. Complete na siya. No issues found. Alright. Public ko na to. Naka-public na yung vlog. Okay, see you, Han. Okay, bye. Bye. 10:15. Yes. Remind niya ako. 2:15. Dapat before 2:15 nakauwi na tayo. Alright, let's go. Ano pala ako guys sa may marketplace ng kapark. Inaayos ko lang yung mask. Kasi magmamask tayo and matatry natin kung mask proof yung ating fixing tint ng Etude House. And yung ano niya guys, hydro matte. Okay, let's see. Ano nga? Meron ba? Ayan guys, So we'll see after natin mag-shopping. May isasauli pala ako guys, yung ating eto yung ayaw ni Jan na t-shirt. Isasauli ko muna to and then pipick upin ko yung naiwang kong itlog noong nag-shopping tayo dito. So alis na tayo. So ito yung napupusuan kong short para kay Johnny Boy. Signature on that line, please. Alright. Thank you. Thank you. No worries. See ya. Napalitan ko na ng short. Sana this time magustuhan na to ni Johnny Boy. Punta ako ng price line. Tingin ako ng pabango ni Papa. So wala pa ako nakuha ang perfume. Balikan ko na lang bukas kasi nagmamadali tayo ngayon. Punta muna ako dito sa Big W. Tingin ako ng kape dito sa Big W. Yung malalaking kape ba? Wala yung Nescafe na gusto ni Mama dito. Wala akong nabili sa Big W guys. Punta na tayo ng Woolies. Wala silang wipes para sa cart. Punta tayo ng cart. Baka may makita ko bago natin kunin yung naiwan nating itlog. Itlog talaga, yung eggs. Wala yung Nescafe, pero meron silang Milo. Bilhan ko nito si Sandro. Para kay Sandro Ling. Ito yung Fredo. And eto, bili tayo nitong dalawa rin na cookies. And ayan yung mga nabili natin dito. Ako sa sushi cup guys, mag-take away na lang ako ng lunch ko. Okay. Tapos na tayo dito guys sa marketplace. Time check. Alisin na natin yung mask natin. Anong oras na ba? Kasi mayroon tayong hinahabol. 12:26. Okay pa. 12:26. Punta na tayo ng Coles kasi wala dito yung kape na gusto ni Mama. Tsaka yung gatas na powder. And check natin yung ating mask. Ayan guys, So, merong konti, very light. Ayan konti lang pero wala masyado. Okay siya. Alright, dito tayo. Dito na tayo sa Coles guys. Walang tayong pang white para sa ating cart. Dito tayo, ayan. Ayan, dito tayo. Meron sila. Wala sila yung malaki. May malaki sila nito before So, kuha na lang ako nitong dalawa. Dalawa nito. And dalawa rin nito. Oops, sorry. Eto, gustong gusto to ni Mama yung skim milk na instant. So, kuha tayo nitong tatlo. Tapos etong full cream na powder. Tatlo rin ito. Ayan. Pang ko rin sila ng peanut butter. Kaso ito yung pinakamalaki namin. Wala kaming Costco dito So, kuha na lang tayo nito. Dalawa nito and dalawa nito. Ito yung crunchy. Kuha tayo nitong dalawa din. Tapos etong Nutella, tatlo. Tatlong Nutella and Milo pala kasi si Papa meron naman tayong Milo, pero mas gusto rin nila yung nandito. Wala sila yung malaki talaga.
Dati kasi may malaki akong nabili. Ngayon wala. So, 1 kilo to. 2 na lang din ito. So, ito pangalawa. And 2 rin ito. Yung chocolate drink na Cadbury. 2 nito. Kuha pa ako ng isa. Dagdagan natin ito. So, bali 3. Kuhaan ko nito si Sandro ng 3. Ito yung Oreo wafer sticks. Sandro Ling. And ito, sobrang gusto ko to. Ito, para sa akin to. Yung hazelnut na may filling. Masarap to, guys. Kuha ko nito. 2 or wait. 3. I-try ko kaya etong lemon. So, bali 4. Padalahan ko rin yung aking sister. Sige, bigyan ko siyang 2 nito. Dagdagan ko yung sa kapatid ko. Siguro 5 sa Pinas. Masarap kasi ito eh. Kuhaan ko nito si Sandro para matikman niya yung baon ng kanyang mga pinsan. Ayan, isa niyan. Tsaka eto. Isa nito. Ayan, isa niyan. Tsaka eto. Para matikman niya din. And eto sa mga bata na to. Kuha tayo nito. Isa lang. Kasi baka hindi nila gusto to. Isa nito. Isang Doritos. Isa nito. And isa niyan. Isa nito. And isa nito. Eto. Gusto ko to. 2 nito. And isa nito. Kuha ko nito para sa Pinas. 3 nito. 3 nito. Oops, huwag kang mahulog. And ito din, 3 nito. Yung family assorted. Yeah. Okay. Ito tayong baking soda. And ito, baking powder, 2. Ayan. Kuhaan ko rin sila ng olive oil. Kasi ang mahal nito sa Pinas, sabi ng kapatid ko. So, kuhaan ko siya dito. Tigi isa nito. Isa nito, tsaka ito. Wait lang, hanapan ko to ng paglalagyan. So, ayan, kumuha ako ng tigi-isa. Mayroon tayong light, tapos first cold, and ito yung isa. Ayan, classic flavor. Olives. Meron naman ito sa Pinas, pero gusto niya yung dito. So, kuha natin siyang 2 nito. Kapatid ko itong babae. Bili niya to. Guys, kasi ang oras is, 1:19. Ayoko malit doon sa ni Holly. Ang dami kong kinuhang biscuit. Alarm na yung aking phone. Ayan, ilagay ko na lahat. Nag-alarm na, tamang-tama. Oh, shoot. Stop. Okay, thank you. Okay, tapos na tayo dito. Tapos na tayo dito sa Coles. Uwi na tayo. Punta na tayo kay Holly.
Ito. Okay. Alright. Dito na ako guys sa school ni Holly. Naka-park. Alas 2. Eksakto alas 2 guys. Ayan, hindi tayo late. 2:15 diba yung ano ni Holly dito sa school. So, patayin natin yung car. So, iiwan ko kayo dito. Kasi, hindi tayo makakapag-film doon. Kasi maraming bata guys. So, mamaya na lang. Good job! Congrats! Let me see what's my pencil. Guys, bahay na pala kami kanina pa and nandito na si Sak, kararating niya lang. And si Sak may dala siyang Certificate of Merit. Sakay Howard. Fire Safety Program. And meron siyang award. And what's this? SRC. Kasi this year siya yung SRC, yung pang tumutulong sa mga classmates niya. Yeah. Put it in the, not in the fridge. Daddy's office. And nandito na pala yung aking mga pinamili. Hindi ko pa siya nailalagay. And nag-worry ako. Kasi baka hindi na magkasya sa box. Mom, you buy me the clothes? Ay, no socks. Because I was rushing. Kasi may bili. Because of Holly. I have to go to school. Kasi may bili siyang t-shirt, yung katulad kay Sandro. Tingnan nyo guys yung aking box. May parating pa ako yung damit ni Papa. Ang dami nun. Tapos, speaking of damit, si Jan, di ba, kahapon? Kaya hindi tayo, ano ba, sumisingot ako. Yes, maybe. Speaking of damit, guys, andito yung mga damit na, mga diniclutter ni Jan. Ito may price pa to. Siguro nakita nyo itong hinol ko na pangregalo kay Jan. Ayan. Same ng brand. Hindi ko pa nabibigay kay Jan yung short. Na, I have to send it to the Philippines. And, ito yung sinot niya nung Christmas last year. Sabi niya, ilagay ko na daw yan sa box. Kasi hindi niya naman yun Ito, ilang beses. Holly, can you turn it down, please? Ayan. Once or twice niya lang to siguro na, nasuot. Zach, please turn it down. And t-shirt. Hala, ang dami ng t-shirt. Tapos polo na once or twice niya lang nasuot. Lahat ng mga binigay ko nga, guys. Pinamimigay niya rin. Kasi raw masikip dito. Ayaw niya kasing masikip dito eh. Ang daming t-shirt. As in lahat ng mga regalo ko for Christmas, birthday. As in lahat talaga. Nilagay niya na dito. Ito pa. Mom. Ito. Mom, tomorrow's a Christmas thing, so we have to wear Christmas stuff. Christmas stuff? What? We have to wear Christmas stuff. Do you wanna wear your pajamas? Oh, just the top. Okay. So, ito. Ilalagay ko to sa box. Ang dami ng t-shirt. And, ito, ibibigay ko na to kay mother. Ito yung, nakita nyo na to guys. Twice ko pa lang naman to nasuot. Kay mom. And ito, gusto to ni mama. Once ko lang to nasuot last year. Mom. Hiya! How are you? How did you go? Good? Si Kuya pala yung may excursion. Hindi si Sak. Si Sak ba yung sinabi ko sa inyo kaninang umaga? Kaya naka-uniform si Kuya. And eto, bigay ko na to kay mama. I didn't get any. Kasi gusto niya. Holly, turn down please. I slipped off. And eto sa kapatid ko. Pati ako, nag-ano na rin ako. Nag-declutter na ako ng mga pang-workout ko. The shoes that are all here. Yeah. And si Jan, kinuha niya na yung mga sinampay ko. So,
Eto, bigay na natin to sa aking kapatid kasi nag-workout din yun. Ito hindi ko pa ata ito nasuot. Ayan, may tag pa. Yes? That's for Philippines. Yeah, you bought all the Eto kay mama din to kasi malalaki to. Oh. Mom, you bought all the types of food now. Yeah, eto, bigay na natin to kay Sisi. Kasi nag-workout siya. Can I please see? Yes. Ayan, lahat to mga mga pang-workout. Can I say Eto, yung Roxy, hindi na to kasya sa akin to. Kakasya to sa kapatid ko. Bigay to sa akin ni John. Binili niya to. And eto. So yan. And syempre, Where's it bigay daw to ni John kay Papa. Ito yung limestone coast na charter ni Johnny Boy. San Miguel na sa likod. Kay Papa daw yan. So yan yung mga ilalagay ko. Tapos ito ibigay ko to Tommy na socks. Kasi dalawa yung binili ko nito. So ibigay ko to sa kapatid ko. So yan yung mga ilalagay ko. Tapos yung mayroon pa tayong yung mga binili ko sa Kohl. Sana magkasya talaga guys. And si Kuya, binuksan niya na. Eh, nagpapakulo na pala akong tubig kasi mag-spaghetti ako. Ayan, lutuin ko muna yung noodles. Sana magkasya siya, guys. We'll see. Luto na pala yung spaghetti. So, si Kuya kanina pa siya pabalik-balik dito. Gusto niya nang kumain. And ilang beses na rin siya nakatikim. So, pakainin ko na sila. Ayan na yung kanilang spaghetti. Nilagay ko na sa kanilang plato. Si Jan, tinatawag niya na yung mga bata dun sa baby's room. Ayan, si Kuya nangunguna. And yung spaghetti sauce, naubusan ako ng Filipino style. Pero yung lasa niya, manamis-namis pa rin. Anong ano yung sa'yo? Ano ka na? Korean? How is it, yeah? Oh. So, kain muna sila, guys. Ako mamaya pa kasi kumain ako yung tira kong, diba? Sushi. Slow down. Diyan pa, tapos na siya. I'm really dinner. No, you're not. Si Sak ang pin. Tingnan niyo si Sak. Sak, look at me. Ang dungis ng mukha ni Sak. I'm so hungry. Yeah, that's good. I have more. Alright. Mom, Dad just woke me up. Si Kuya ayaw yung magdamit. Good? Yep. Tapos na siya. Nakaligo na pala sila. Dad, when I get my gun, Ayan na si Kuya, second round. And si I don't Holly, know that. I know. almost finished. And I have one more bite. One more. Oh, don't do that, Baba. I hold it. Wow, good job. Drink. Have a drink. Go fit DJ. Not Kuya, ang that. dami yung kinuha. Oh. Mom. Yeah. Basta pa silang kumain and ako. Tapos na rin ako maghugas. Ayan. And ako, eto, nilalagay ko na yung eggs dito sa kanyang lalagyan. What's that? She'll be right with you, won't she? Why? What time is your go? 12:30. 12:30. Yeah, alright. I will do that in the morning. In the morning. Bukas niya pa pala I'll get up. hugasan yung car. Niready niya lang. And pinag-iisipan niya kung mag-golf siya. Kasi si Holly, diba? Pero isasama ko naman talaga si Holly. Gino-joke ko lang siya. Katext niya yung friend niya. Nagyaya mag-golf. Where you gonna play? Babe? Atamar? Blue Lake? Okay. Lagay ko lang tong eggs. Huh? Get water and go and get jars. Punta siya kay Jo. Tapos kuha siya ng tubig kasi ubos na yung tubig namin. And eto na yung ating eggs and meron akong tira dito. Advent calendar na sila. It's 8. It's 8. Yeah, it's 8. Where's 8 right? Come here, Baba. I help you. Come on. I'm finding the 8. What you got? You didn't show me. Strawberry. It's 8. Yes, and On this one. ano sila, M&M ice cream cake. What you got, Baba? Si Jan ang gagawa. Wait. Ay, magbibigay gagawa. Magbibigay. Moana. Moana.
Yep. Na? Gummy bear. Gummy. I know it's gummy. Hindi nag-ice cream si kuya. Ayaw niya. Eto, ilalagay na natin dyan sa jar. Kasi tingnan nyo naman, ubos na. Akala ko, natanggal ko lahat ng dark chocolate. Eto yung kay dyan na dapat na dadali niya sa boat. Hindi niya dinadala kasi minsan sobrang init, baka raw mag-melt. And hindi siya masyadong nagpi-fishing kasi pangit ng weather, mahangin, and Caramel. yeah. Bukas hindi siya magpi-fish. Caramel? Caramella. Caramella. Okay, can you just dip like this? Yeah. So, I'm gonna get all the dark. Nandito lahat ng dark chocolate ng Toblerone at saka ng Cadbury. Punong-puno na siya, oh. And meron pang spaghetti para sa mga bata bukas. And ako naglagay na ako dito para mamaya pag nagutom ako, initin ko na lang. Takpan ko na to ng cling wrap. Time check, it is 8:30 na guys. And nag-edit pala ako. And nangangalahati na ako. And yung mga bata matutulog na. Si Jan wala pa. And sabi ni Jan, paano ko raw i-fit eto at saka yun. Yung mga yun. Kasi binuksan niya yung box bago siya umalis kanina para kumuha ng tubig. Sabi niya, puno na to. Paano mo yan i-fit? Sabi ko, don't worry. Mapi-fit ko yan. Hindi ko rin alam kung mapi-fit ko yan. Wala pa. Ay! Tumunog na yung aking... Nag-bake pala ako, guys, ng aking paboritong cake. And hindi pa rin ako kumakain. Yan. Ready na siya. Tinatawag niya na tayo. Okay. Tingnan ko lang. Oops. Ilabas ko na siya. Wait lang. Patayin ko lang to. Ito na yung aking paboritong cake. Hindi pa ako kumakain. Diyos ko, ang sarap nito sa aking spaghetti. Di ba? Parang birthday lang. Spaghetti and cake. Ito, mamaya initin ko yan. Bata, matutulog na ang mga to. Except kay Holly. Hintayin niya si Daddy. Okay. Good night now, boys. How about you? Hiya. Try to go. I have to make this bit. See you. Good night. What do you want me to buy tomorrow? We'll ride the wave and just roll. Itanggalin na natin. One day, guys, okay? Sa Chona's Kitchen. One day. Ooh. Sus, baka maubos ko to. Ang bango-bango. Tingnan nyo. Sponge. Naubos ko na yung pangalawang slice. Third na to, guys. Sabi ko sa inyo, makakalahati ko to eh. Yung spaghetti natin dyan pa rin. Sarap kasi silang i-partner together. Dami kong nakain na cake. And bakit ganun? Pagbusog ka na, sasabihin mo sa sarili mo. Sana hindi ako kumain kasi sobrang busog ako. Ayan yung cake, guys. Sabi ko sa inyo, makakalahati ko siya. Ayun, naubos ko yung spaghetti. Good luck talaga sa damit ko. Lagi ko yung sinasabi, pero hindi rin ako natututo. Kumakain pa rin talaga ako. Kasi syempre, gutom ka, diba? Kakain tayo, aray ko. And may binabad akong beef. Pagkain na naman. May binabad akong beef. In-slice ko rin kanina. Bago ako nag-edit. Nakababad siya, so baka bukas yun ang dinner namin. Pero may spaghetti pang tirais para sa mga bata. Baka kasi si Jan, gusto niya yun eh. Yung ginagawa kong morcon. Beef morcon. Sobrang busog ako. Wala pa rin si Jan. So, close ko na yung vlog, guys. Thank you. Thank you so much. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night, guys. Bye. Oh, busog na busog ako. Still I wait.